Masarap. Masarap. Hello mga mamshi! Ngayon ay gagawa naman tayo ng SIOPAO ASADO para sa ating patok na business. Yan po para sa ating filling. Maglagay po tayo ng oil. Lagay na po natin ang bawang at sibuyas. 3 minutes. Yan po. Antayin lang po natin mag-brown to ng konti. At yung pork nyo, i-blanch nyo lang po ito ng hot water. Parang babandian lang nyo po ng hot water para matanggal po yung mga scum niya o kaya yung mga sebo-sebo niya. Parang hinugasan nyo lang po ito ng hot water. Yan. Kailangan po guys, yung iyong pork ay lutong-luto. Pwede na tayo maglagay ng ating salt. At maglagay na po rin tayo ng ating star anise. Half teaspoon of salt lang po. Konting pepper. 2 tablespoons of oyster sauce. One tablespoon of hoisin sauce. Ang bango na po niya guys. 1 cup of water. Hanggang maging lutong-luto at maging saucy ang ating pork asado. Yan. Ayan guys, malalambot na ang ating meat. Kung pwede na tayo maglagay ng sugar. Maglalagay tayo ng 3/4 cup of brown sugar. Tablespoon po ng cornstarch sa ating half cup of water. Sa same pan po, maglagay po tayo ng 1 cup of water. And then, i-scrape po natin yung mga sa gilid para yung lasa ng ano ay pumunta dun sa water. And then, kumuha po tayo ng half teaspoon of soy sauce and half teaspoon of oyster sauce and 1 teaspoon of sugar. Yan. Konti lang po. Yan kailangan natin. Ayan po, kumukulo ng ating maglagay na po tayo ng 3 tablespoon of water and 1 teaspoon of cornstarch. Yan. Para lang po lumapot itong ating sauce. Itong sauce po natin, ipa-slurry nyo po, meaning kailangan ma-reach po ng cornstarch yung boiling point niya. Or else magiging ano siya, magtutubig. Kaya minsan mapapansin nyo pag yung naglalagay ko ng cornstarch tapos afterwards nagtutubig na siya, ibig sabihin hindi niya na-reach yung boiling point niya. Ayan guys, luto na ang ating sauce. I-turn off na po natin siya. Yan. At gagawa na po tayo ng dough.
Last one, bago nyo po ilagay sa ref, kailangan malamig-lamig na po siya kasi baka po masira pag nilagay natin directly na mainit pa siya. Kaya kailangan palamigin nyo po muna to bago nyo ilagay sa ref. Para sa atin do, 1 cup of water, 1 tablespoon of sugar, haluin nyo lang po, and 11 grams of yeast. Haluin nyo po ulit. Maglagay din po tayo ng 2 tablespoon of shortening. Kung wala po kayong makitang shortening, any vegetable oil po na very light ang gamitin ninyo para hindi po magkulay ang inyong siopaw. And maglagay po tayo ng 3 cups of self-raising flour. And 1 cup of sugar. Half teaspoon of salt. And halu-haluin nyo lang po to guys. And then, i-knead nyo po siya ng 5 minutes. And guys, lalagyan nyo lang po ito ng plastic and wait for 1 to 2 hours. Kung may takip kayo, takpan nyo lang po ito and wait for 1 to 2 hours. Ayan guys, double na ang ating dough. Ayan, okay na po siya. Tusukin nyo lang sa isang side. Ininit and then ibabalik nyo na po siya dito. Balik nyo po muna ulit siya dito. Yan. And at least wait po tayo ng mga 15 to 30 minutes yan. I-close lang po natin siya. Tingin na lang po ito. Labas na lang po siya. Evenly.
siopaw. Pupo tayo ng tubig at maglalagay na tayo ng ating siopaw dito. Lagyan nyo lang po ng lampen yung inyong natin para hindi po nagtutubig tumutulo sa ating tawag. Yan. Ayan po mga mamshi, luto ng ating big cow. Pwede na natin sunod ang ating second batch. Pwede ka mag-business sa Pinas. Yan guys, ang ating siopaw, napakasarap po nito. Huwag nyo lang nyo po sobrang ng luto yung do. Kasi itong do na to, napaka-soft niya. Ayan guys, tapos na ang ating siopaw. As you can see, napaka-white po ng color ng ating siopaw. Yan. Gagamit po kayo ng mga vegetable oil, yung very light lang po. Kung wala po kayong makitang softening. Yan. At wag po kayo gagamit ng butter kasi magkukulay dilaw po ang yung siopaw. Kung gusto nyo po ng white na siopaw. Yan po. At makikita nyo po yung ating dough, napaka-soft. Yan. As you can see, ang sarap po niyan. Yan. Napaka-juicy po ng ating asado filling. And then, napaka-soft po ng ating dough. Kaya po, hindi po kayo mapapahiya sa inyong mga customer. Masarap. Masarap po. Ayan mga mamshi, tapos na tayong gumawa ng ating siopaw. Ngayon, i-inform ko na po kayo kung magkano ang nagastos natin sa ating siopaw asado. Bali, nagawa po natin is 10 siopaw asado. Pwede po natin ito ibenta ng big size po siya na siopaw. Kaya po pwede nyo po siyang ibenta 250. Yan, pwede nyo po siya ibenta kasi around 4 inches po yung laki niya, kaya big paw po to. Ayan. Ngayon mga manshi, magkano po ang nagastos natin dito? Ang bali ang nagawa po natin dito is 10. Bali kung ibibenta mo siya ng 250, meron po kayong $25 kung 10 po yung nagawa ninyo. Ngayon po, susumahin natin kung magkano po ang ating mga nagastos. Unang-una, yung yeast natin. Bali, yung isang pack ng yeast natin is around $2.20. Bali, isa lang po ang nagamit natin doon, which is 44 cents lang po siya. And then, yung sugar naman po, $1.60 siya dito. Konting-konti na naman din po ang nagamit natin sa kanya. Parang mga half cup of sugar lang po yung nagamit natin. Kaya, around 30 cents lang po yung ating sugar. And then, ang flour po natin is $2.80 per kg. Ang nagamit lang po natin doon is 3 cups, which is 80 cents lang po ang estimated natin doon. And then po, doon sa oil or shortening, ang 500 grams po niya is around $3.80 and 50 grams lang po ang nagamit natin doon. I-divide lang po natin yun sa 10. Ang bali ang nagamit po natin doon is 38 cents. Yan po. And then, sa gas po is around 10 to 15 minutes lang naman po natin kasi ang ban po
Sa gas naman po, estimated namin is 50 cents. Kasi mga around to 10 to 15 minutes nyo lang naman po siya lulutuin. Ayan po. And then, sa packaging po, sa ito is around $1 is 10 pieces. Ayan na po siya. Ayan. Kaya pag bumili po kayo ng mga packaging na katulad nito, bumili po kayo ng mga bultuhan para mapapamura po kayo. Ayan, guys. And sa pork po natin, medyo mahal po kasi ang pork dito sa Singapore. Pero yung part na kasi, mas mura po siya compare mo po sa mga liempo. At mas malaman po yung kasim part compare mo dun sa liempo. Kasi yung liempo medyo mataba. Pero masarap po ang liempo sa ibang mga putahe. Pero sa SIOPAO ASADO, ang mas advisable po gamitin is yung kasim po. Yun. Bali, nabili natin siya ng $4. Kasi less than half kg po yung nagamit natin. And then, sa mga seasoning niya po, kasi konti-konti lang naman po ang ginagamit natin, which is around 2 tablespoon lang po ng soy sauce, hoisin, o di kaya yung oyster salt, salt and pepper. Kaya around 50 cents siguro po pwede na yun. Kasi sa isang bote, magkano lang naman ang isang bote is around yung oyster sauce is $2. Ilang tablespoon lang naman po ang nagamit natin. Kaya siguro sa mga seasoning po natin, around 50 cents po pwede na po siya. Okay. Ngayon po, magkano po ang ating suma? Ang naging puhunan natin is $7.92. Yan po. Sa labor po, syempre po, susweldohan po natin ang ating sarili. Ayan po. Siguro, kung i-combine nyo po yung oras na pinagtrabaho nyo, siguro mga 1 hour po is, ayun po talaga ang naging trabaho nyo sa kusina. Huwag nyo na po isama yung paghihintay nyo. Normal lang po yun. Bali, ang total workmanship nyo po dito is 1 hour. And bali, magkano po ang per hour dito sa Singapore? Around $10 to $11. Palagay nyo na po $10 per hour natin. Bali, sisweldohan nyo po yung sarili nyo ng $10 sa ginawa nyong SIOPAO. Yan po. Bali, magkano na po ang inyong naging puhunan? $7.92. I-round up na lang po natin yun. Sa pinakamalapit is magiging $8 po siya. Bali, sa $8 po, ayun ang pinakapuhunan ninyo. Plus, yung workmanship nyo po na $10. Bali sa 10 na SIOPAO na may bibenta nyo, meron po kayo na $25. Yung $25 po, wala pa po doon. Ayun po ang kita nyo. Tanggalan nyo po yun, i-minus nyo lang po yung inyong puhunan na $7.92, which is around $8. Bali, ang matitira po sa inyo is $17. I-minus nyo pa po yung workmanship nyo, which is yung labor nyo, na $10. Bali, ang kinita nyo sa inyong 10 SIOPAO is $7. Bali, ayun po yung pinakatubo nyo. Kung titingnan nyo po, maliit po yung tubo ninyo na $7. Pero kung susumahin nyo po yun, kung sa isang araw, maka 20 pieces of SIOPAO po kayo, $7 is times nyo po sa 2, bali may $14 po kayo. Malaki na po yun kung tutusin dahil kung masipag po kayo, so kung may $14 kayo a day, i-times nyo po yun sa 30 days. Bali, ang kikitain nyo is 420 sa isang buwan. Bali, kung 20 pieces of SIOPAO po ang mabenta nyo sa isang araw. Bali, may 420 po kayo na tubo. Yung 420 po na tubo yun is magkano na po sa Pilipinas siya? Around 16,000 pesos. Yan po. Bali, kung may sweldo na po kayo, tapos may tubo po kayo, bali, ayun na po yung ano nyo. Yung tubo nyo po, ayun po yung ipang-iikot nyo sa inyong puhunan. Huwag nyo pong gagalawin yung tinubo nyo. Kasi po, dun sa ginawa nyo, meron na po kayong pinita dun. Yun yung pinakasweldo nyo, which is yung $10. Kung nag 2 hours po kayo na pagtatrabaho, meaning, ang sweldo nyo is $20. Yun po ang kukunin nyo sa inyong kinita.
Bali, yung tubo nyo po, yun po ang ipapaikot nyo sa business ninyo. Yun po, sana po mga mamshi, nakatulong itong vids ko sa inyo para sa inyong patok na negosyo. Please subscribe to my channel para lagi po kayong updated sa mga bagong video ko. Thank you po!